Ating kain niya mo, manya malaro ni sushi mo lo. Areta-retang kiyang babo. Hi mga Nyams! Welcome sa Day 2 Tour sa Dubai. Enjoy! Hello Nyams! So, andito kami ngayon sa Chowking. Dito lang sa Dubai, wala sa amin dun sa Lane eh. Hindi ko na napakita yung pagkain, naubos na. Gutom. So ayan, kakatapos lang po natin kumain. Magsisimba muna tayo para maraming blessings. Ayan, naghanap kami ng metro yung pinakamalapit. Nandito si Jollibee. Ayan, si Nyam. Kung wari nasa Japan. So ayan, pasakay na tayo ng metro. Ito yan. Anong metro kasi ito, Nyam? Union. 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 Union ang sasakyan natin. Balik na kami ng metro. Pupunta daw kami ng Dubai Mall. Ilan ang papaload mo? Hi Nyams! So, yung nakikita nyo ngayon dito sa likod ko, yan ang Burj Khalifa. Siya yung pinaka mataas na building dito sa Dubai. Yan, ang Burj Khalifa. And I think siya rin yung pinaka mataas na building sa buong mundo. Nyam, umaura ka muna. Yan na ba yan? Yan, so bus mode muna kami. Wala ka ng mukha natin. Ganyan talaga eh. Yan, so bus mode muna kami. Papunta ng... Saan tayo pupunta? Dubai mo. Dubai Mall. Niwan na ako ng kasama ko. Wow! Ang ganda. Ayan, so isa sa tourist attraction nila to. Anong tawag dito kasi, Nyam? Dubai Aquarium. Dubai Aquarium. So, yan, maraming isda sa loob. Pwedeng pumasok sa loob kaso may bayad eh. The vlogger. Dito lang kami, libre. The vlogger. Ayan, si Mrs. Nyam. Nag-video din siya. Yan, malabo, no? Malabo, no? Oo. Ganyan talaga. Yan. Ang daming isda dun sa taas. Yay! Katakot oh. Ganda. Ganda dito, Nyam. Paano ko nalagay yung gimbal yan?
Ilagay mo lang, i-mount mo. Ayun, so meron siyang ano dun sa taas, LED. Saya dito. Yan, ilagay mo nga. So, ayan po si Mrs. niya, social siya. Merong stabilizer. Wow, ang daming fish. Parang kalketa, oh, solid. Ating kain niya mo, manya malaro ni sushi mo lo. Areta-retang kiyang babo. Bala mo bluefin tuna lareta, oh. Galing, no? Stingray yung nasa baba. Ayan, stingray. Ayan, oh, yan, oh. Wala ba si Nemo dyan? Hanapin mo si Nemo niyam. Nandun sila lahat sa taas. Baka pinapakain nila. Ayan si Nyam ko. Nag-enjoy sa ano niya. Sa stabilizer. Ha? Patayin. Patayin. Off ko Ano? lang dito. Oo, pindutin mo lang yan. Pag nagpatay na yun. Okay Ayan, na, okay na. tanggalin mo na niya. Ang bigat niya, sulit. Ano? Nakakangalay. Nakakangalay yung gimbal. Saan mo na? Ay, tanggalin mo yung cellphone ko. Gusto mo pa makita mo. Ayan, so ito yung waterfall. Yung kanina pa namin hinahanap, hindi namin makita. Dito yan sa loob mismo ng Dubai Mall. Hello, Nyam. Kumusta? Busy ka dyan, ah. Ano, Nyam, bakit hindi tayo papasok doon? Hindi nakasale. Pang sale lang po kasi kami. Ayan. Laki ng TV dito. Tapos, meron silang ice rink sa baba. Ice rink ba tawag dyan? Pwede na to pag may ganito ka sa bahay. Surround sound. Sige, kain na tayo. Nakulya ka lang. Yan, pagod ka na. Ay, nice thing mo na. Ay, grabe. Sobrang pagod. Pero masaya. Enjoy na. Saan ang last stop natin yan? Mukha ko siopaw niya sa book. So, ano ko. Tinatanong ko, saan ang last stop? Sa bilihan ng mga gadgets na Okay. gusto. Ayan na si Namco, nauna na. Dito daw ang bilihan ng gadgets. Nyam, saan tayo? Dito? Nyam. San mo ako dinadala, ha? Yung binibili ko dapat. Ano yung nakita mo dyan? Bili tayo lang to. Gusto ko. Ayoko.
Busy ka na naman dyan ah. Kasi ang mura. Wala namang size eh. Ha? Basta kung ano lang yung nakalabas, no? Oo. Ayan po, meron po kaming na-discover dito. Ito yung sakto sa akin. Branded, pero walang size. Kaya mura. Saan kasi ito, Nyam? Ang sindaga. Alshindaga daw. Baby, oh. Ano size na rin? Video to eh. So, ayan. Nandito na kami sa Alin ulit. Back to reality. Nagutom. Nabili muna kami ng ano kasing in-order natin? Beef masala. Tsaka parata. Ikaw na. Matakas pa lang nasa. Ali, kasi Ay, talaga malago yung babae. Ay, so wakas. So, finally, ayan, nakauwi na tayo. It's been a long day. Thank you sa sama nyo sa vlog na to. I hope you did enjoy. Nag-enjoy kami sobra kahit na sobrang pagod. Medyo na-lowbat kasi kanina. So, hindi ko na natuloy yung vlog ko. Pero, it was indeed a good day. Salamat sa mga nakasama namin sa Dubai, trip to Dubai. And I'm very thankful sa inyong lahat. So kung na-enjoy mo ang video na to, just leave your comments down below. Yan. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, just hit that subscription button for more videos to come. Sige, yun lang. Bye-bye!